Dumating na ang kanyang order sa Shopee. May batang excited na naman ngayon dahil dumating na ang kanyang order sa Shopee. Teka lang, bubuksan natin. Teka, hawakan mo muna to. Dito ka upo, kukunin ko yung ayan. Ano to? Fidget. Open natin, open. Hawakan mo. Mama, hindi ko na open. Halika dito, dali. Si mama gagawa. Mama gagawa. Ilapag natin dito. Huwag kang malikot yung ano mo. Huwag kang umano yung kita. Close mo yung legs mo para hindi makita sa camera. Kunin mo muna yung alcohol doon. Dali. Dali. 3, 2, 1. Ano yan? Mga fidget. Wow. Ang matagal nang inaantay niyan. Ganyan, mga laruan lang naman. Mommy, can you open? Wait. Sagad. I'm so excited, Mommy. I'm so excited. Excited ka ba? Mommy. Ayun, apply mo na. Thank you, Mommy. Oh, ate. Hawakan kita, ate. Ang ganda siya. Ang ganda ng color niya. Wala pa. Okay, ano to be? Look. Ano yun? Ewan ko. Dalawang bilog. Ayan. Ano sasabihin mo? Thank you. Happy? Happy. Happy ka? Mauwi na tayo. Mauwi na. Thank you. Thank you. Thank you for Thank you. watching. Watching. So, please. Please subscribe for my videos. Thank you.